dessert baga guys. Ating ingredients, mangga, crush, graham, yung buo niya, ito guys, nestle cream, and condensed milk, pinag-mix ko na. Ayan. First guys, kaskasin ko muna tong mango. Guys to shout out. Matagal-tagal na rin kami din shout out ng aking anak. Unang-una muna guys, ang aking mother in Cebu, Lola Alicia Pauline Fortaleza. Ay, ano ba yun? Maraming salamat ma sa wala niyo pong sawang suporta sa amin. Mag-iingat po kayo palagi. Shout out kay Tita Oli Joyce Channel. Maraming salamat.
lang guys. Ay, bigla na lang nagtitinda. Ano na lang guys. Magkano ma-estimated mo? 150 guys. Ito na yung finish natin guys. So, mega shout out. I-chill na natin to guys. Mega na matapos. Sa lahat ng aming mga subscriber, mga loyal subscriber, followers, thank you so much. Sa wala niyong sawang pagsupport at pagtsatsaga sa aming mga pelikula. Never mind guys, Meron na naman kami baso sa likod. Never mind yun na guys. ulit lang yun guys, ganito. Meron ulit. Ulit si biscuit. Tapos mangga. Ay, cream na pala. Tapos mangga. Guys, alas 12 na. Ano na? Again guys, nais ko pong magpasalamat muli sa inyong lahat. Sana guys, walang bitawan basta pag kayo ay bumisita sa aming munting payag o kubo. Ayan, guys. Huwag lang po kayo makalimot na mag-iwan ng bakas nang sa ganun kami naman po ay babalik sa inyo. Maraming salamat guys. Thank you for watching. May God bless us all. Bye bye. Don't you forget so to like and much. subscribe guys. Baka gusto nyo, guys. Thank you.